We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. By anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Yes, magandang hapon. Kami nagbabalik dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. Again, the name is Wadi John Bachiller at your service. Kasama again si Coach Paul and partner our last game of the day. Ang powerhouse Kasiguran kontra dito sa wala pang talo ding Pilar Squad. Magandang hapon sa iyo, partner. Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at magandang hapon po sa lahat ng ating manonood live, no? At ito, bakbakang Kasiguran at Pilar, parehong walang talo. Kanino kayang kupunan ng magkakaroon ngayong hapon? Huwag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Yes, magandang hapon ulit. Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. And para sa ating starters pagdating dito sa Pilar, si Kevin Laico, Joven Salvacion, Gary Gibaw, Joey Albaitar, and Lloyd Borbe. Pagdating naman sa Kasiguran, yes, sa Kasiguran naman si JB Paras, Jonas Joquino, John Habla, James Galoso at Hoper Mondragon. yes, tama ka dyan. Magandang hapon, partner. This is our third game. Ay triple header pagdating dito sa napakagandang Kasiguran Gymnasium. Siyempre ang Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. Yan na si Borbe, flying high with the first 2 points ng ating laro dito on the Pilar side. Yes, partner. So kanina nga natunghayan natin yung dalawang napakagandang laro, partner. So tingnan natin. At ito naman, sumagot itong si Jonas Joquino. The first triple of the game, itong si Jonas Joquino. Tama ka dyan.
Joquino is a known scorer pagdating dito sa side ng Kasiguran. And syempre, nasa ilalim si Gibaw. Mintis ang tira, Albaytar and Galoso battling it out. Binigay dito kay Paras. Paras accelerates, Paras attacks. Drops it off to Mondragon. And a short jumper na binitawan ni John Habla. Ito din, partner, si John Habla, very steady for this Kasiguran team. You know, partner, itong Kasiguran team na ito, very distributed ang kanilang points, no? So talagang di mo alam kung sino talaga ang puputok dito sa kupunan na ito. Yes, what a pass dito kay Joey Albaytar, pero sapal ang inabot. Pero may foul na itinawag dito sa number 26 ng Kasiguran na si James Geloso, partner. And para sa ating matchups for tonight, laban ng Joven Salvacion versus the veteran na si Hafer Mondragon, partner. Yes, partner. So kung titingnan mo talagang itong height pa lang, partner, nitong dalawa talagang match na match ito for sure. And of course, both players are napaka-mobile, partner, when it comes to their possession. Yes, tama ka dyan. These big guys can hit the outside shot and also defend well pagdating dito sa kanilang kupunan. But Joey Albaytar makes the first point of his name. And ang score natin ay 5-3, lamang po ng 2 puntos ang Kasiguran with 8 minutes and 32 seconds ang nalalabi sa ating unang yugto. Ayan na si Paras, top of the key tray. Come on, partner! That's the first triple of JB Paras and second for team Kasiguran, partner, on this game. Yes, partner. Joquino and Paras heating up para sa 3 points dito sa Kasiguran. Ayan na si Paras, defended by Laiko. Paras, bumps. Paras. Paras was, Laiko was called for a blocking foul violation na tinawag ng ating referee na si Erwin Mapula. And possession will remain dito sa mga nakaputi. Very evident, partner, in terms of shooting, no? Talagang alam na alam nila itong court nila kasi sila ang talagang nakaka-position dito. Home court po ito ng mga taga-Kasiguran na mga kaibigan. So talagang maganda ang pinapakita nila dito sa kanilang home court at the early goings of the first quarter. Tama ka dyan. Hafer swings the ball to Habla. Paras against Joven Salvacion. Paras trying to attack, eluding the defense, misses the shot. And Gibaw grabs the board. Ayan na si Laiko. Laiko attacks with the lefty. No good. Ayan na si Habla. Habla challenging Joven Salvacion, partner. Grabe. Walang takot itong si John Habla, partner, sa harap mismo ni Salvacion. Make that 4 points for him, partner, on this game. Yes, partner. Tama ka dyan. Ayan si Paras. Ginugulo itong si Laiko. What a defense is played by Paras. And nakaapak sa linya. Good defense, partner, nitong Kasiguran. At papalitan itong si Gibaw at ipapasok itong si Aquino, another partner, veteran player dito for Pilar. Yes, partner, he once hailed as the best player dito sa Pilar during his heydays. Yes. And pinalitan niya. And he will add experience in scoring pagdating dito sa Pilar side. And a sorry turnover on the part of JB Paras. So babalik ang bola dito sa mga taga-Pilar. Again, partner, sa mga late tuners po, ito pong dalawang kupunan na ito ay wala pang katalo-talo dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. So titingnan natin kung sino ang mananalo dito. Ayan na si Borbe. Nagdilim ang paligid because of that defense si Galoso. Pero nandun si Joven Salvacion with his first 2 points of the ball game. Ayan na si Paras, surveying the floor. Binigay dito. What a pass by entry pass ni Hafer, nabitawan. Pero ang bola, mabitawan at mapupunta dito sa mga taga-Kasiguran. 14 seconds to shoot on the part of Kasiguran. Ayan na si Joquino again for 3. No good. Hafer with the board. Pero nabitawan ang bola.
ang Balik sa Pilar, partner. Ito, Aquino. Siya ngayon ang nagdadala ng bola. yes, partner. Hindi bago sa kanya dahil dati he played point guard pagdating dito sa Divine Word College of Legazpi, and he is also one of the scorers pagdating doon sa team na yun. Ayan na si Aquino. Kicks it out to Albaytar. Short jumper. No good. Para si Aquino. Nag-aagawan sa bola. And I guess talagang may iniinda pa itong si Mac Aquino. And now the score is 10-6 Yes, in partner. favor of this Kasiguran squad with 6 minutes remaining sa ating unang yugto. And again, as you can see, those two teams are under huddle. So, ceasefire muna sila dito. But again, the early goings of our first quarter, itong si Habla, Paras, and Jukino is talagang heated na din dito, partner, for Team Kasiguran. At sa kabila naman, itong si Albaytar, Salvacion at si Borbe naman ang talagang nagtatrabaho dito for Team Pilar. Yes, tama ka dyan. And si Haffer right now is scoreless in the ball game, but yung defense talaga ang pinapakita niya. Limiting Joven Salvacion into just 2 points, partner, Yes, partner. is a good sign pagdating dito sa Kasiguran dahil alam naman natin I guess isang beses o dalawang beses na naging best player Yes, of the ball partner, game oo. itong si Joven Salvacion sa ating liga. And Jukino gives the ball to his back court partner na si Paras. And si Las Piñas, defended by Borbe. Cross court dito. Paras kicks it out. 10 seconds to shoot. Las Piñas sa ilalim, medyo mababa ang pasa. And a turnover dito para sa taga-Kasiguran. So again, a slow start itong dalawang kupunan sa ating first quarter, partner. Ayan na si Las Piñas ahead. Another turnover on the part of Team Kasiguran. Ayan na si Laiko gives the ball. Medyo may slight mismatch dito. Height disparity kay Borbe. Defended by Jukino. Ayan na. Borbe. What a pass dito. Joven Salvacion for 3. No good. Hopper tapping the board. Pero yan si Laiko. A very steady point guard, partner. Yes, partner. And a first 2 points dito kay Kevin Laiko. Pero kanina talagang pinapahirapan itong si Laiko nito ni JB Paras, partner, dito sa ating ball game. Yes, tama ka So, dyan. titingnan natin itong matchup na ito all throughout the game, partner. Yes, tama. And Jukino gives the ball to Haffer. Top of the key, binigay kay Las Piñas. Under goal stab. Mentes yan. Borbe secures the ball. And si Borbe crosses over. No good. Paras, but with the behind the back. Paras with a fake pass and a score for 2. Grabe itong si JB Paras with that shifty move, partner, from him. Yes, tama ka dyan. Huli ng foul. Itong si Paras, nagkagirian. Meron tayong report galing kay Miss Mabel at Sagoyen. Mabel, magandang gabi sa'yo. And meron tayong technical difficulties na nangyari. And babalikan natin ang ating reporter mamaya. And yun na nga kanina, nagkagirian itong si Laiko and si Paras during that possession. And ayan na si Laiko, heavily defended by Jukino. Ayan na si Borbe, defended by Haffer. This is fun to watch, partner. The future versus a veteran. Ayan na si Borbe. A bad pass pero si Salvacion sa ilalim. Laki, partner, haba. And right now the score is 12-10. Lamang lang po ng 2 puntos ang Kasiguran. Jukino. Haffer
top of the key jumper. No good. Aquino tapping the ball to Joven Salvacion. Yan na si Albaitar. Swings the ball to Borbe. Against Jukino. Laiko, top of the key 3. Short, but rebound itong si Hamila. Jukino with a follow-away jumper. No good. And right now, ito na. Balikan muna natin ang ating courtside reporter na si Miss Mabel Etchagoyen para sa update. Magandang hapon sa iyo, Mabel. Thanks Coach John and Coach Paul. I-defend ang home court. Ito ang iginiit ni Coach Jot ng Team Kasiguran para mapanatili ang kanilang low-loss record sa elimination round battle ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Kulang man ang kanilang players dahil wala sina Johnson Ansos, John Habla at Israel Derpo. Dahil may laro sa kanilang eskwelahan ay kampante pa rin ang Team Kasiguran na makapagbibigay sila ng magandang laban dahil nakafocus sila sa kanilang tinatawag na system at game plan. Dati pa rin umano, focus lang sa offense and defense at magtiwala sa kakampi para mapanatili ang kanilang record. And that's the latest dito sa courtside ng Team Kasiguran. Back to the panel. Yes, maraming salamat yun na nga, partner. Yung kaninang hinahanap ko during the warm-ups, itong si Ansos Johnson. Yes, partner. Who once hailed as our kasurog best player of the ball game. And yun na nga, may prior commitment pala and he is playing for his school. So talagang di siya makakapaglaro ngayong araw na ito. And si John Habla connecting his 6th point of the ball game. Good recognition also on the part of Mondragon, partner. Very unselfish on that play. And si Albaitar at the post. Foul ang itinawag dito kay Reggie Hagad. Nakakapasok pa lang pero he commits his first personal foul. And a hardworking defender itong si John Hagad, partner. Yes, partner. Reggie Hagad, partner pala. Oo, as you remember, partner, yung game nila against Castilla, talagang ito ay talagang nagpakitang gilas doon, partner. Defending and getting rebounds, partner. Yes, tama ka dyan. Ito pinalitan si Joey Albaitar. Pinasok itong si Aldrin Milagrosa. And si Hamila tapping the ball. A very dangerous pass yung, partner, dahil medyo palobo yung pasa. Yes. And talagang medyo mabagal yung tapo ng bola. So, pero ang possession pa rin, babalik dito sa mga naka-green. Ayan na si Sandrino. Follow-away jumper. No good. Aldrin secures the board. Yan na si Milagrosa. His favorite spot yan, partner. Sandrino misses the shot. Hafer collects the board. Medyo tahimik pa rin dito, partner. Itong si Sandrino, no? Nung first game nila against Dunsol, grabe ang linaro nitong batang ito for them. So, making, I think, if I'm not mistaken, 24 big points on that game. Yan na si Reggie Hagad registering his first point of the ball game courtesy sa napakagandang pasa nitong si Paras, partner. Yes, partner. And si Sandrino swings the ball to Dorbe. And si Aquino, may pick na binigay si Milagrosa. Aquino with the spin, his favorite move. And Mac Aquino is begging sa ating mga referees na he is fouled. Yes, partner. A good move sana, but better defense ang pinakita nitong mga taga-Kasiguran. At pansin mo, yung talagang left arm niya, partner, nung na-injured yan nung first game, partner nila. I guess over Dunsol, partner. Oo, over Dunsol talagang. Medyo siguro iniinda pa niya to. Yes, heavily taped itong kanyang kamay. Pero ayan na si Paras, a bad pass. Pero na-recover ang bola. Hafer. Paras is open, fakes. Kicks it out to Hafer, top of the key 3. And ayaw pumasok. Nakuha ni Mac Aquino. And Iborbe ang bola. And na Sandrino against the much smaller. And na si Aldrin powering his way in. Blocked by Hafer Mondragon. Hagad. What a shot, partner. Grabe. Very steady, partner. Yes, Very composed on yes. that shot. Alam niyang mas mataas sa kanya si Mac Aquino kaya dinahandahan niya. Yan na si Sandrino. Attacks. May tulak na galing dito kay Mark Habla. And nasa penalty situation na, partner ang Kasiguran. So this means
free throw pagdating dito kay number 24 ng Pilar na si Mark Sandrino. Yes, partner, kung mapapansin mo, lamang ng 8 itong mga taga-Kasiguran. For Team Pilar, partner, wala akong masyadong nakikitang offensive set sa kanila, partner. Most of the points that they're getting is coming off a miss or a bad pass nitong mga kakampi niya na medyo natatapik lang at napupunta sa another kakampi. So medyo walang masyadong defensive set at walang masyadong ikot ng bola. That's why siguro sila ang naghahabol dito sa ating first quarter. Tama ka dyan. On the side of Kasiguro naman talaga, partner, almost hard earned points kanina, especially yung 2 straight points itong si Reggie Hagad sa ilalim. And right now, ang Kasiguran is still leading by 7 points. So ito si Mark Sandrino nails his first free throw. Tingnan natin kung maibubuslo niya itong ikalawa. Sandrino, I guess that is his first point of the ball game, partner. Yes, and make it second. Yes, courtesy of that 2 free throws. Yan na si Joven Salvacion guarding para sa backcourt. And sabi ng coach mo, baka na, partner. Ayan na si Paras, signaling the play. Look at this defense, partner. Si Joven Salvacion ang nasa taas ng 1-2-2, partner. Yes. That is the luxury of having mobile big guys. Pero sabi ni Jam Habla can shoot that. Milagrosa loses the ball. Ayan na si Reggie again. No good. Borbe grabs the board. Outlet to Sandrino. Stops. Fakes for 3. Shoots the 3. No good. Habla with the board. That's the second miss of Mark Sandrino. Yan na si Paras. Grabe, partner. Eluding the defenders and shooting sa kabilang side ng ring. And grabing dukot, partner, sa kabila. 7 points mula dito kay ayan na si Borbe. Yun na nga, 7 points dito. And what a first quarter ang meron tayo. The score is 20-12. Lamang po ng 8 puntos itong home team na Kasiguran. So tingnan natin if Pilar will try to bounce back, yes, sa ating second quarter. Yung nga sinasabi natin kanina, yung offensive sets nitong Team Pilar partner, medyo malamya at medyo hindi nila na-execute kung ano mang mayroon na offensive set sila. So most of their points coming from a transition or kung hindi man transition, sabi ko nga yung pulot ng bola na nanggagaling sa mga tapik sana nitong mga Kasiguran at napupunta sa kanila. So tingnan natin, partner, ngayong second quarter kung anong mangyayari. On the other end naman, for Team Kasiguran, talagang kinakapitalize nila every pass-break situation, partner, and also talagang maganda ang pinapakita nitong mga guards nitong Kasiguran and the likes of JB Paras and Jukino. And itong si Mark Habla, very steady, and si Hagad, partner. And si Hagad coming off the bench pa yan, partner, ha. So tingnan natin kung may adjustments at kung ano ang gagawin nitong mga taga-Pilar dito. Yes, tama ka dyan. Yun nga para sa ating leading scorers during the first quarter. Lamang si Nico Hamla. Tama, partner, si Habla, Nico. Habla. With 7 points. And ito si Joel Baitar leading the charge for this Pilar squad with 4 points. And yun na nga, lamang lang 8 puntos lang, partner. And dito tayo sa ating Kasiguran Gymnasium. Sa napakagandang gymnasium dito. Siyempre kay salamat sa pag-welcome sa atin dito kay Mayor Maria Mines. Yes, Hamor, and siyempre si Governor Buboy Hamor. Maraming salamat sa inyo. And siyempre itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill. And siyempre ang ating butihing commissioner kanina nandun, nanonood sa ating sidelines, yes, Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Kaya Salvacion over number 36 na si Espanyo. Good defense, partner. Yes, partner, good defense. Standing his ground is itong si Espanyo over the 6'4" guard na si Joven Joven. Yun nga, partner. A good crossover sana nitong si Paras, but nabitawan nitong si Dennis Espanyo. Ang pasa galing dito kay Paras. Yes, partner. Kung mapapansin mo, talagang itong si JB Paras napaka-shifty, partner, when it comes to driving, no? So talagang dapat yung mga kakampi niya be ready lagi. Yes, yan na si Borbe, top of the key. Borbe shoots jumper. No good. Reggie Hagad with the board again.
Ayan na si Paras. Pointing and distributing sa kanyang mga teammates. Binigay dito sa number 5 na si Lutino John, inserted in the lineup. Grabe to, partner. And sabi nating referee na si Erwin Mapula, sa baba pa daw, pero grabe, partner, ang lakas nitong si Reggie Hagad. And for kung ako naman, ito kay Joey Albaitar, no? Apakan ko na yung baseline partner for sure, para hindi ka na dyan makadrive. Yes, tama ka dyan. Kumbaga, nagsisilbing kakampi mo yan, pero si Espanyo muntik na makanakaw. Yun na nga, mabalik tayo dun sa defensive stance na yun, partner. Tama ka dyan. Yun din ang tinuturo ng ating mga coaches na talagang when defending the baseline, talagang kailangan, pwede apakan mo na. Apakan mo na yung baseline para dalawa lang yan, out of bounds or offensive foul, yun yung offensive player. Yes, tama ka dyan. Yan, Sandrino gives the ball to Joven Salvacion. Binigay dito kay Mark Lotereña na bagong pasok. Salvacion against Espanyo. Salvacion, what a pass kay Joey Albaitar. And Albaitar, his 6 points on the ball game. So balik sa 6 po ang inahabol itong mga taga-Pilar dito. Ayan na si Paras, top of the key trick, boom! Grabe, partner, may defender pa yon, but nothing but net on the part of number 18 na si JB Paras. Yes, partner, 10 points na ito si JB Paras dito sa ating laro. And another miss coming dito kay Mark Sandrino. That's the 3rd miss on Sandrino sa 3-point area. Yan na si Paras. 1-on-1 against Lotereña. Yan na si Hagad at the post. Swings the ball to John Lutino. John Lutino attacks, kicks it out. Paras, shot clock is at 6. What a pass, partner, by Paras to Reggie Hagad. 6 points, partner, itong si Hagad. At nakakuha pa sila ng steal doon, partner. Yes, tama ka dyan. Yan na si Paras. Thinking 3, shoots the 3. Irons it. Muntik na naman yun, partner. Yan sinasabi nga natin, partner. But ito, before that, pakinggan muna natin itong report ni Miss Regine Bue. Regine, ano bang balita dyan sa side mo? Wala pa man talo ay hindi pa rin kampante ang Team Pilar, knowing na ang makakalaban nila ay ang Team Kasiguran na may 3 ng panalo. Kulang man ang kanilang manlalaro na sina Cardel at Tabuso because of their prior commitments ay di naman pinanghihinaan si Coach Edgar ng Team Pilar dahil kayang itaguyod ang laro with their experienced players at lalo na sa tulong ng kanilang imports na si Borbe at Albaitar. Pero sabi ni Coach Edgar na maglaro lang, wag ma-pressure, just enjoy the game. Yan ang update dito sa side ng Team Pilar. Balik sa inyo Coach Jan at Coach Paul. Thank you, Regina, for that report, no? Yun na nga pala, partner, one of the vital, vital piece ng ating Pilar. Talaga wala yung kanilang bench players na talaga very reliable na si Cardel Russell. And si itong si Joshua Tabuso. Oo nga pala. And siguro may prior commitment din pagdating sa mga school kasi alam ko magkakampi to sa Legazpi. And sa akin nun, partner, kasi coming off the bench, good spark tong si Cardel and si Tabuso. Yes, partner. Pagdating dito sa Pilar side. Pero sabi ni Lloyd Jefferson Borbe, andito naman kami. Yes, pero mintis sa kanyang tira. Ayan na si John Lutino. A very steady point guard. Gives the ball sa ilalim kay Galoso. And natawagan ng foul. Ayun, may nahuli si referee. That's on number 14, Joey Albaitar. May hawak, partner, dito sa ano. Napakalapad naman kasi, partner, itong binabantay. Ito si Galoso, partner. Kala mo medyo maliit. Hindi po maliit yan. Malaki pong mama yan. And partner, meron nakapagbulong sa akin na itong si John Galoso ata, who played, I guess, in one of the schools sa Manila. And tingnan natin kung mamaya kung anong school yun. Ayun na si Lotereña. Misses the shot, Espanyo with the board. Ayun na si Reggie Hagad against Joven Salvacion. Galoso at the post, up and under. What a move, partner. And kanina pa niya hinihingi yun, partner, kay Hagad kasi alam niyang mismatch sa ilalim eh. So, good recognition. Medyo late lang pero good recognition on the part of Hagad. And partner, inararo niya ang dalawang defenders doon. Even nag-help
itong si Joven, but medyo nahuli na. But nevertheless, si Guloso is now in the free throw line and has a chance to complete his 3-point play. At ayun na nga, nakumpleto ni Galoso yung kanyang 3-point play doon. 3 points mula dito kay Galoso, partner. Tama ka dyan, 3 points. Yan na si Lutino with the steal. John Lutino against Sandrino. Follow-away jumper using the glass. In and out. Sayang nun, partner, a good move sana. But nagmintis na si Sandrino against the much shorter na si John Lutino. May pick na binigay si Fajardo. What a lob pass, pero nandun si James Guloso to intercept the pass. John Lutino swings the ball to Joquino against Borbe. Shot clock is at 11. Lutino attacks. Lutino, flyby move, no good. And Fajardo grabs the board. And yun na nga, partner, tama ako. Meron nag-chat dito sa ating chat box. Si James Guloso, who once played for the Mapua Cardinals, Yes, partner. Mapua Cardinals. Yes, and talagang kaya pala hindi talagang nagba-back down o nagbaba itong si James Guloso because he is unexperienced big pagdating dito sa larangan ng basketball. A bad pass by Lord Jefferson Borbe. Papunta sana dito kay Fajardo, pero Yun nga, completed, partner. Another turnover on the part of Team Pilar dito. Medyo nagpa-file up, partner, itong turnovers nitong mga taga-Pilar dito, partner. So dapat alagaan nila yung bola na yan kasi mahihirapan sila makabalik dito kung ganyan na ganyan ang gagawin nila sa larong ito. yes, tama ka dyan. Yan si Joquino, corner 3. Irons it. Laiko with the board. Laiko is in a foot race against Lutino. Laiko. What a fishing expedition, partner. Nakita niya si Haffer who is trailing a 6'4" guy center. And yun na nga, nakapagpasabit itong si Kevin Laiko, and he is now in the free throw line. That's the first on Haffer Mondragon, partner. Yes, partner. That is just the first. Ganun, partner, kaganda o kagaling dumipensa itong si Haffer Mondragon. And yun na nga, a good fall na din dahil nagmitis itong si Kevin Laiko sa kanyang unang free throw. Nagpasok yung ikalawang free throw nito ni Laiko. 3 points sa ating laro. Yes, tama ka dyan. The score is 28-15. Lamang na po ng A Bakers doesn't lead ng kasiguran. Pero sayang ng partner, a turnover. And the score is 28-15 with 5 minutes and 6 seconds remaining sa ating laro. And para sa ating mga late tuners, partner, donning the green and yellow trim are the Pilar, and ito naman white and maroon are ang mga taga-kasiguran. And again, this is Ako Bicol Cup Sorsogon, hayatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yan na si John Lutino attacking. No good, pero medyo nasaktan doon sa last drive ni Lloyd Jefferson Borbe. And minadali naman ni Lutino on the other end yung fast break situation na yun. Normally, pag mga ganyan, yung mga coaches, pag 1-on-1, okay lang. Pero pag 2-on-1, nahatakin mo. Yes, tama diba? ka dyan. So, but again, balik dito sa mga taga-Pilar. So, with 4 minutes and 45 seconds remaining po sa ating second quarter. Yan na si Kevin Laiko, defended well by John Lutino. May pick na binigay si Fajardo. Aquino wants to score. Stops. Up and under. What a move, partner. Pero mintis yan. Yan na si Aquino. 10 seconds to shoot. Medyo natapilok doon. Itong si Kevin Laiko. Attacks. Mac Aquino for 3. And meron tayong konting altercation sa ilalim. Si Las Piñas and si Fajardo. Medyo nagkalambingan. And natawagan ng foul itong si Fajardo. Ito yung gusto ko dito, partner, sa Ako Bicol Sorsogon. Yung physicality. Yes, tama. Ang ganda ng masaihan dito. Libre masahe, partner. So again, medyo dito, nag-slow down itong dalawang kupunan.
Yes, with exactly 4 minutes remaining sa ating first half. Ang lamang po ay 13. Gustong dagdagan ni Jonas Jukino. Ayun na nga, partner. And That's the second triple of Jonas Jukino sa ating laro. 6 points mula dito kay Jonas Jukino. itong si Las Piñas at Ispajardo talagang nagmamasahihan, partner. Oo. Yan na si Las Piñas, mala Jordan Clarkson. Oh, Jordan Clarkson. Hairdo. Las Piñas pero taga-kasiguran. Oo, partner. A physical defender itong si Las Piñas. Yan na si Laiko again. Ginugulo ni John Lutino. What a behind the back dribble. Floater, no good. And Reggie Hagad. Sayang yun. Ang gandang galaw ni Laiko. Short lang dun sa push shot na yun, partner. But sabi naman nito ni Jukino, Hagad, teka lang. Lamang tayo, huwag ka magmadali. Yan na si Joven Salvacion against Hafer. Talaga nahihirapan siya, partner. Yun ang what a defense, partner, by Hafer Mondragon. And natapik. Saryo ng bola. Pero mabalik tayo doon, partner. Oo. Good one-on-one defense na pinapakita. Ko. Partner, para malaman natin, siguro nasa 40s na rin tong si Hafer and si Joven Salvacion. Is I guess 24 years old, partner. Ganun kagaling at katibay dumipensa itong si Hafer Mondragon. Tuwang-tuwa ang kanyang BFF na si Jonathan Aldave na nasa ibang bansa. Pasalubong, Paikasoy, and yun na nga, may tulak na itinawag dito kay Mac Aquino, his first personal foul. But again, Team Kasiguran beginning to file up na, partner, itong kalamangan nila dito. Again, sino kaya magiging bright light dito sa mga taga-Pilar in terms of scoring dito sa ating second quarter. And Hagad missed the first free throw. Reggie Hagad. Yan na si Hagad. And 6 the second one. Yes, he has 7 points in the ball game. A good contribution coming off the bench itong si Hagad, scoring 7 points. And syempre yung defensive stop niya, yan na si Fajardo shooting the 3, no good. A good shot, partner. That is a open shot pero nagmintis pa rin. Pero yung nga napapansin ko, partner, dito sa offense nitong mga taga-Pilar, medyo nagmamadali sila on their offense, no? 1 or 2 passes, tapos once you get open, talagang ititira na nila. Walang masyadong ball movement, partner. That's why nakakalamang itong mga taga-Kasiguran dito. Ayan na si Reggie Hagad again. Binigay kay Las Piñas for 3. No good. Hafer with the board. And he was fouled. And one opportunity para dito kay Hafer Mondragon. And partner. That's the first 2 yes, points. Yes, that's the first 2 points of Hafer. Yun ang partner, skying high against this Joven Salvacion. Talagang agaw candy eh. So, and siya ang may lamang dito sa ating matchup right now, partner. Yes, lamang siya dito sa early goings ng ating second quarter. Pero again, partner, ito si Joven Salvacion, 4 points na din sa ating laro. Yes. Medyo, pero scoring-wise lamang itong si pero nahihirapan siya when it comes na pag ito ang kaharap niyang si Hafer on the post. Yan na, Hafer completes the 3-point play, and Bicol Sorsogon. Bicol Cup Sorsogon is a good avenue dito sa ating mga local players, partner. Yes, partner. A good exposure dahil nga we are seen in our Facebook Live, and talagang malaking tulong ito sa mga manlalaro dito sa Bicol. And si Reggie Hagad again coloring the board, and Mac Aquino and Hagad is bumping each other. Lutino, Las Piñas is open for 3. Bang! And partner, napako sa 15 itong Pilar. And kaya na si Albaytar at the post against Hagad. This is partner
nightmare pagdating dito sa Pilar dahil alam naman natin this Pilar squad is a scoring squad. Yes, partner. So medyo na-limit ang kanilang scoring. And wala, yun yung sinasabi ko sa iyo, partner, when it comes to the offensive sets nila, partner. Yun ang talagang medyo na ano dito, nalilimitahan itong talagang sets nila. So wala halos sets, more on fast break. Yan si Andrino against Paras, binigay kay Aquino with a lefty layup. And yun na nga, natawagan ng foul si Hafer Mondragon. And partner, para sa information of everyone, Hafer Mondragon is a barangay captain, partner. Isa rin tong public servant dito sa Barangay Gapo, which his hometown sa Daraga. And at the same time, he is playing basketball. So, siguro itong Gapo and yung mga bata dyan talagang tinuturuan ni Hafer Mondragon. Magandang gabi po lahat dyan sa nanonood sa Daraga Albay, siyempre. And si Mac Aquino, scoring is ito yung sinasabi natin, partner. Field goal wise, just 23.5 itong Pilar, partner, kontra dito sa 45% ang field goal dito ng Kasiguran, partner, on the last quarter. So medyo malaki ang difference, partner, when it comes to field goal. So yun nga sinasabi natin, nalilimitahan talaga itong offense nitong team ng Pilar dito, partner. Yes, tama ka dyan. The score is 38-17. Lamang po ng 11. Kung tama, 11, Yes, partner. partner. And mapansinin ko din itong 3-point average nila, partner. 4 team Pilar, 0. 4 team Kasiguran, 33.3%, partner. Yes, tama ka dyan. So, wala pang naipapasok itong Pilar sa So yun ang Rainbow may Country. hirapan sila, partner, pag hindi nila inaipasok yung mga 3-point shot na yan. Courtesy, of course, of Mark Sandrino. And of course, dito kay Laiko. Ayan na si Paras and Laiko again. And right now, talagang nagigiraan pa rin itong dalawa. Yes, partner. So maganda itong ano nito. Penalty na, partner, pala. Yes, Hindi natin napansin, no? Kaya dahil doon tayo nakatutok sa physical game nitong dalawa. And yun na nga, partner, halos patapos na ang ating first half at nakakascore pa lang ng 16. Yes, Itong partner. kupunan ng Pilar dito. 11 pala, partner. Kaya talagang hindi maganda naging opensa dito ng Pilar. And batiin ko ang aking kaibigan at kumpare na si Homer Conda na nanonood. Magandang gabi sa iyo, Manoy. And siyempre sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, sa Rep Saldico, Ako Bicol Online TV, sa ating YouTube channel. Nung nag-cover kayo ng laro, Yes, partner, partner. nanood ako sa TV and sa YouTube, and napakalinaw at napakaganda. Siyempre, hatid sa inyo ng IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. Ayan na si Mac Aquino, misses the 3-point bomb. Hamila with the board. Ayan na si Paras, accelerating, using the glass, and scoring with a layup. 12 points dito si Paras, partner. Yes, shoutout sa Save Bed Pharmacy dito, Anislag Branch. Ayun na nga, itong bagong pasok na si number 8 ng Kasiguran. That's Derpo. Si Derpo, medyo nabigyan ng konti ni Aldrin Milagrosa. Pero partner, ito, Derpo at Latino, combined, partner, nung naglaro sila against Castilla. Maganda, pinakita nito, coming off the bench sa dalawa. At doon nga sa larong iyon, minsan hindi na naipapasok itong si Jokino at si Paras because of these two guys. Napakaganda ang outing ang pinakita nitong si Derpo during the last outing. And si Mark Sandrino, I guess that is the first point, partner. Yes, partner. Yun ang partner, medyo struggling talaga. Ikatlo, partner. Yes, that is the third point pala. Oo, pero lahat galing sa free throw line, partner. Yes, tama ka dyan. And napakagandang free throw. Parang aking kaibigan na si Francis Hugo is watching right now.
Salamat sa panonood at pagsuporta sa ating liga. Ayan na si Mark Sandrino. Talagang he is struggling pagdating dito sa scoring. And hawa-hawa na partner ang field goal percentage ng Pilar partner Yes, right partner. 0 pa rin sila when it comes to 3-point field goal, partner. And yun na nga maalat sa 3-pointers itong Pilar. Pero kung partner, speaking of sa 3-point shots, ang aking kaibigan na si Jonathan Aldave talaga na napakatinik sa labas. And magandang gabi sa'yo, Master. Ayan na si Joquino. Binigay dito. What a give and go. Para sa ilalim, finaul. And talagang hindi pa partner tapos itong si Laiko and si Paras. And talagang every time sila nagigirian partner, expect foul na mangyayari. Yun na si Idol Jonathan Aldave. Magandang gabi sa'yo. And who is a Bicol Cup champion during the Catanduanes leg natin together with the Aquaman na si Tikboy del Rosario. And we'll see. Makikita natin sila sa ating Champions League na sinabi ni Congressman Saldico during the Kamsur leg. Yun ang talagang napaka-exciting. Yung top 4 teams ng each province will battle it out para sa ating first ever inter-province partner dito sa Bicolandia. Kauna-unahang ako Bicol Cup, Bicol champion partner. Yes, tama dyan partner. And we have a substitution right now. John Lutino replacing JV Paras dahil nga paubos na rin ang ating first half. And yun na nga napako partner sa 15 puntos kanina. Oo, kanina. Pilar. Ayan na, another turnover. Ayan na si Joquino. Burning rubber. Fakes. Takes it out. Swings the ball. Sayang partner. Gandang tira sana ni Derpo. The shot clock is off. Yan na si Aquino. Aquino attacking. Ayan. A veteran forward dito si Mang Aquino. Nung bumangga sa partner, I've noticed hindi siya nakatingin sa ring. Nakatingin sa referee. And he is waiting for the call ng referees. And shoutout sa aking kaibigan na si Chino Molano. Magandang gabi sa inyo. Bigay lang tong kape ng ating buting writer na si Iris. Magandang hapon sa iyo, sir. And shoutout kay Chino and sa Molano family for supporting ako Bicol Cup. So ito, si Aquino. Yan nga, Aquino. A very steady free throw. Ikatlong puntos rin ni Michael Aquino dito sa ating laro. That is hard-earned points partner dahil alam natin he is suffering from a injury partner sa kanyang kamay. But still, tingnan mo, uwi siya every time talagang hinahawakan yung bola. Yan na si Haffer with the board. 3 seconds remaining. Borbe steals the ball. And that's the end of their first half with the score of 41-19. Lamang po ng malaki itong kasiguran right now. And tingnan natin kung anong magiging adjustments ng Pilar come sa second half. And yes, syempre, partner. and yes, of course, sa aming po pagbabalik, dyan lamang po kayo at ihandog namin sa inyo itong second half ng ating laro. So magpapahinga muna kami. So dyan lamang po kayo at magbabalik po kami.
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. De La Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Paul Lee ang court ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga ka-team po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Yes, we're back sa ating laro dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre atin sa inyo ni Congressman Sal Dicot ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And what a lopsided first half partner. Medyo nag-struggle. Yes, nag-struggle partner itong Pilar. And yung Kasigura naman talagang making their shots. And yun na nga, para sa ating team stats sa ating first half partner. Pasadahan muna natin.
Yes, partner. So pasadahan natin itong halftime statistics natin for both teams, no? Bench points, lamang ang kasiguran, 10-6, partner. So magandang pinapakita coming off the bench itong mga bata nito ni Coach Hector Serrano. Dito, bench scoring, point scoring in the paint, partner. Very evident, mas malaki pa ang naipupuntos itong mga taga-kasiguran. 20 points compare sa 10 itong mga taga-Pilar, na kumpara dapat sila ang mas nakakaungos dito, partner, kasi sila ang lamang sa height. But again, the presence of Mondragon, Hagad, and Galoso sa ilalim. And turnover, hindi nagkakalayo. Both teams have 10 and 11 turnover, so isa lang ang pagitan. So very evident naman yan dito sa pass break, kasi maganda yung depensahan, partner, although nakakapag-transition, pero limited yung pass break points for both teams, 6-3. Second chance points, ganun din, 5-4, partner. So ito, this will be the story of the game, partner. Sabi nga natin, itong points in the paint. So dapat mag-bounce back dito itong mga taga Pilar kung gusto nilang makabawi dito, partner, kasi medyo nai-inlove sila sa 3 points. Sabi ko nga kanina, itong si Mark Sandrino, wala pang naibubuslo dito kumpara naman doon sa kabila sa labas. But again, ito magiging story dito, partner, itong labanan sa ilalim. Dapat lumaban at talagang paigtingin nitong mga taga-Pilar ang kanilang scoring in terms of inside the paint, partner. Yes, tama ka dyan. And yun ka, talagang this Pilar squad is a depleted lineup palang, partner, kasi wala nga dito si Russell Cardel and si Joshua Tabuso in the lineup. So talagang naapektuhan yung rotation ng Team Pilar. And si Hafer Mondragon, top of the key, binigay dito kay Paras, guarded by Borbe. And si Paras, crosses over. Paras, what a pass dito kay Goloso, using the left hand but misses the shot. And si Laiko kanina, he has 2 points sa ating laro. And si Salvacion talaga hindi pa nakakaungos dito sa scoring. Yes, partner. Pagdating sa Pilar side. And yan na si Salvacion, defended by Hafer Mondragon. 9 to shoot, Borbe against Juquino. Bad pass yun, partner, dahil nakataliko doon si Joel Baitar. Pero si Galoso, challenged by Borbe, but nabitawan ng bola. Yan si Galoso diving for the ball. And Laiko and number 24 na si Jan Habla. Mark Habla. Battling out sa possession, and ang bola mapupunta dito sa Pilar side. Yan na si Borbe, binigay dito kay Albaitar. Swings the ball to Salvacion for 3. Irons it, rebound ni Hafer Mondragon. I guess still, that is partner, the 10th rebound, partner. 10th rebound of Hafer Mondragon, yes, partner. Yan na nga si Joquino. Shoots the 3. Makes the triple bomb. And yun na nga, partner, hindi makapaniwala itong si Mark Makakino. Talagang dahil nasa harap siya pero tiniraan pa rin siya. And now, talagang medyo kailangan ng score ng Pilar dahil talagang medyo napako na sila dito. 19 points. So ito, 25 big points ang hinahabol dito, partner, itong mga taga-Pilar. So again, sinasabi ko nga, partner, wala masyadong movement when it comes to offense, partner. Kung mapapansin mo kanina, halos lahat naghihintay kung sino ang gagalaw dito sa kupunan ng Pilar. Tingnan natin dito sa possession na ito. Yan na si Borbe. Yun na nga, partner, Lloyd Jefferson Borbe must be aggressive pagdating dito sa offense dahil talagang kulang na kulang ang scoring. And I guess si Borbe has just 2 points in the ball game, partner. Isang field goal, partners. 16.7%, partner, on field goal, partner, para dito kay Borbe. Talagang hindi ako sanay na makita si Borbe during the first half. And I would like to acknowledge the presence of Councilor Bem Juneda and si Pres William. Magandang gabi sa inyo and salamat sa panonood. And yun na nga, yun na nga si Borbe, mabalik tayo. That is just his third point of the ball game and 4 points na, yun ang partner. Pero very unusual pagdating dito sa scoring forward ng Pilar na si Borbe. Ito, medyo may sense of urgency itong mga taga-Pilar, partner. They are manning na dito sa ating laro. Sayang ng pass sa partner, JV Paras. Over dito kay Galoso pero nabitawan ng bola. And right now, Mac Aquino
crossing the half-court line against Mark Habla. Yun na nga, nakaapak sa linya itong si Mac Aquino. Good defense ang pinakita nitong si Habla on that sequence. So, balik sa mga taga-kasiguran ng bola. Kung mapapansin mo kasi partner, no, itong lineup nitong Team Pilar, halos lahat big guys pala ito, partner, na nasa loob, no? Ang talagang legit guard lang dito, ito yung si Laiko, partner. Tama ka dyan. And ang apat niyan talagang siguro 6 feet on pataas. Yung mga, yan na si Laiko, attacking Haffer with the push shot. Talagang maalat. Haffer grabs his 12th rebound out of the ball game. Yes, partner, 12 rebound. Ito ni Haffer Mondragon. Na si Haffer, sealing Borbe sa ilalim. Haffer, banging bodies, up and under, using the left hand, misses the shot. Gandang galaw sana partner. Medyo bitin lang, medyo bitin lang sa finish. But again, yun ang gusto nilang gawin, partner. Talagang ino-overload nila sa kabila at gustong i-one-on-one itong si Lloyd Borbe dun sa kabilang side nito ni Haffer Mondragon. And siguro kahit sino namang defender, partner, yun ang gagawin nila. Yes. Tingnan natin mamaya pagbalik. Tama dyan, si Borbe against Jukino. Lobs it up to Albaitar. Good pass, partner, pero nasapal. Si Goloso. And si Jukino. John Habla stops using the glass. No good. Albaitar grabbing the board. What a spin by Mac Aquino. And si Aquino wisely waiting for his teammates. Binigay dito sa kanilang point guard na si Laiko. Borbe. 1-on-1 against Goloso. What a block by Haffer, partner. Sayang ng partner. And muntik pang ma-save ng bola ni Haffer on that sequence, pero nasapal niya itong si Lloyd Jefferson Borbe. That's the second block shot of the Haffer Mondragon on the game, partner. Yan na si Laiko. Salvacion gives the ball to Borbe for 3. No good. Ayan na si Paras. Rushing, crosses over, Paras attacks. And he is called for steps, partner. Good defense display nitong si Kevin Laiko. Ito na, balik again, partner. Yes, tama ka dyan. Itong good stop sana nitong mga taga-Pilar, pero partner, nahirapan pa rin sila umiscore dito, partner. And 2 puntos pa lang, partner, ang ini-score ng Pilar dito sa ating, yan na si Jukino. 11-point, partner. Talagang nahihirapan dito itong mga taga-Pilar. Ayan na si Aquino, may foul na natawag dito kay Mark Habla. And mabalik tayo, partner. Talaga this Pilar squad is struggling pagdating sa offensive, partner. Hindi nila alam kung saan magagaling ang kanilang puntos dahil nga yung usual suspects na si Borbe and si Salvacion are guarded well talaga. And grabe talaga ang depensa ang pinapakita nitong si Haffer Mondragon dito kay Joven Salvacion. Yes, partner. And, sabi mo nga, pansinin ko na din itong field goal percentage as a team nitong Pilar, partner. 17.2 kontra sa 44% nitong mga taga-kasiguran, partner. So yan, malaki talaga. Talagang hindi sila maka-convert dito, partner. Yes, a turnover dito sa kasiguran. And meron tayong substitution, partner. Si Mac Aquino will be replaced by ditong si Mark Sandrino, who is struggling din pagdating sa kanyang offense with just 2 points. Yan na si Joven Salvacion, wala pa rin, and Haffer grabs his 13th rebound of the ball game. Yan na si JV Paras against the much taller ni Salvacion. Jonas Jukino irons it. Albaitar outlets it, pero nandun si Jonas Aquino to deflect the pass. Paras against the much taller defender na si Salvacion. Step backs. Binigay dito kay Laspin just for 3. No good. Pero another steal, partner. And kailangan i-limit ng Pilar ang kanilang turnovers dahil hindi talaga makakatulong ito on their side. Yes, nagpa-file up na yan, partner. 14 turnovers na
itong nagagawa nitong mga taga Pilar dito, partner. And time out dito. Pilar, partner. Medyo hindi nagustuhan ni Hafer Mondragon ang pasa ni JB Paras kanina. And tama nga naman siya. They're up by a big margin. So why hurry and why rush, partner? Talagang the time is on the side. So talagang kailangan unti-unti nilang gamitin ng oras dahil pabor nga ito sa kanilang kupunan. Yes, partner. At ito nga, pansinin ko nga itong binibitawang 3-point shot nitong mga taga-Pilar, partner. 10 tira, partner. Wala pa rin pumapasok para dito sa mga taga-Pilar, partner, for in that 3-point territory. But again, ito naman sa kabila, for Team Kasiguran, 41.7% itong 3-point shot na ginawa nila on that last quarter. At grabe itong numbers na ito, partner. If not, this is I think the worst ngayong dito sa ating elimination. So tingnan natin kung ano magiging adjustments dito ng mga taga-Pilar, partner, dito sa ating game. Kasi sabi mo nga, third quarter, 21 points lang ang naigagawa nitong mga taga-Pilar dito. But again, may report muna tayo kay Mabel. Mabel, ano bang nangyayari dyan? Pasok, Mabel. Thanks, Coach John and Coach Paul. Kahit na nakakalamang ngayon ang Team Kasiguran ay hindi pa rin sila nagpapakampante dahil bilog umano ang bola. Sinusunod pa rin nila ang kanilang system at game plan para magtuloy-tuloy ang kanilang kalamangan. Hindi umano nila tinitingnan ang score, kundi ang kanilang mga errors para agad itong makorek at ma-maintain ang magandang laro. Desidido pa rin silang mapanatili ang kanilang no-loss record. Yan na muna ang latest update dito sa Team Kasiguran. Back to the panel. Yes, tama ka dyan. Maraming salamat, Chris Mabel at Chagoyan, sa report. Yun na nga, partner, inulit ng Kasiguran. Yun na nga, yung talagang binibigay nila sa post, partner, dahil maraming mismatches nga. But I saw him miss again. Ayan na si Paras. Napalakas yung pasa ni Hafer sa ilalim. Hagad powering his way. Misses the shot, but Las Piñas scores 2 points dito sa ilalim. 5 points na itong si Las Piñas dito sa ating laro at nakisali na siya dito sa puntos, partner. And partner, this is a whopping 25-point lead, partner, ng Kasiguran over dito sa Pilar. Ayan na si Albaytar at the post, powering his way. Talagang inaalat sila, partner. And JB Paras crosses the half-court line. Ayan na isolation play dito kay Goloso. And may foul na itinawag dito kay number 26 na si James Goloso. And yun na nga, pinalitan siya. Si John Lutino is in. And si Hamila will replace Paras and Goloso. Yes, partner, itong dalawang ito, sabi ko nga, itong mga bench players, itong Kasiguran, maganda ang pinapakita sa ating liga at talagang mapapahingahan itong mga starters nila. So tingnan natin, again, 23 points kontra 48 dito sa ating last 3 minutes ng ating third quarter. Yes, yan na si Borbe, top of the key. No good. Ayan na si Las Piñas, binigay kay Hamila. Short jumper. No good. Borbe grabs the board, binigay dito kay Laiko. What a move! Sayang nun, partner. Medyo na-elude na ata niya si Hafer doon, pero hindi niya na-finish ang kanyang tira. Ayan na si John Lutino. Binigay kay Hafer at binigay kay Habla at the post. Las Piñas wants to attack. Stops and pops. Grabe, partner. 7 points coming off the bench itong si Lester Las Piñas. And kung mapapansin mo, partner, talaga well distributed ang points ng Kasiguran, partner. Compared dito sa Pilar, talagang konti pa lang ang scoring ng bawat players. So penalty dito itong mga taga-Kasiguran. So dalawang free throw may ibibigay pa dito kay Mark Sandrino. Si
si Sandrino makes the first free throw. And again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bongalon. And syempre, batiin na rin natin ang butihing mayor ng Kasiguran na si Mayor Maria Mines Hamor. And syempre, ang ating butihing governor ng probinsya ng Sorsogon na si Governor Buboy Hamor. Magandang gabi po sa inyong lahat and salamat po sa suporta na binigay nyo sa aming liga. 1 minute, 50 seconds remaining sa ating third quarter. Yan na si Las Piñas with a fake pass. Ay natawagan ng traveling yung partner. So balik dito si Milagrosa. Papalitan itong si Albaitar. Ito na. Si Salvacion. Nakita sa ilalim si Milagrosa. Drives. Ayun, magandang hugot. Pero again, Mantes pa rin, partner. Yun na nga, partner. Talagang inaalat na. Wala na sa harap niya si Haffer. But yun na nga, yung presence talaga kanina talaga he is bothering. Yung tira niya talaga. Mintis pa yun. All alone na yun, partner. Hindi ito biro, partner. Pag mailimit mo ang isang kupunan sa below 30 points sa third quarter na ng laro, maganda ang depensa pinapakita. Ibig sabihin nun. So, tingnan natin, partner. Ito, nakakuha dito ng turnover. So, balik sa mga taga-Pilar ang bola. With 1 minute and 27 seconds remaining sa ating third quarter. Mark Sandrino. Ito, orchestrating itong si Lotereña. But there's a foul away from the ball. That's on Las Piñas. Yan yun ang partner Third talaga. personal. Yes, that is his third personal foul. Medyo talagang nasakta ng rotation itong and again, Mintis, partner, yung free throw, partner. Talagang inaalat, partner. We are in the third quarter, 1 minute part ng ating ikatlong yugto, pero 24 points pa lang, partner. And yun na nga, mintis din yung tira ni Mark Sandrino. And talagang hirap na hirap. This is a 26-point lead pagdating dito sa Pilar. Sa Kasiguran. At itong puntos ni Mark Sandrino, partner, halos lahat galing sa free throw line. Si Haffer, binigay kay Derpo. Corner 3. No good. Haffer and Aldrin battling it out. Ang bola mapupunta dito sa mga nakaputi. Box play for Kasiguran. Yes, Derpo can take that shot na, partner, pero he opted to pass. Ayan na, sa ilalim against Borbe, powering his way. Grabe, partner, siya agad, pero Mintis, andyan. Lutino, binigay sa ilalim. Grabe, partner, itong siya. Reggie Hagad, powering his way in and scoring for 2 para sa ilalim. 9 points na ito at sa kabila talagang walang parang tinakpan yung ring, partner, sa kabila. Tama ka dyan, partner. And di tayo sanay na makita talagang nasa low scoring part pang itong si Lloyd Jefferson Borbe, kaya talagang kumbaga hard-earned points itong binibitawan ngayon ni Lloyd Borbe. So, tingnan natin kung maipapasok ito ni Lloyd Borbe. Again, missed, partner, yung free throw. If I'm not mistaken, that's the 7th miss dito. And again, continues to struggle, partner, doon sa ating 15-foot line itong mga taga-Pilar. And si Espanyo swings the ball to Derpo. Espanyo for 3. No good. Borbe. Binigay dito kay Sandrino. And finally, Salvacion takes the 3. Stops. Still missing. And the shot clock is off. And Kasiguran will take the final shot ng ating quarter. And si John Lutino against Lotereña. And nandun na naman. And we will wait for the final verdict if the basket will count. And yun na nga, partner. Natapos ang ating third quarter sa score na
52-27. So, tingnan muna natin if the basket will count or ano ang magiging hatol ng ating mga referees. So, re-review yan ang ating mga referees. But again, this is just the third quarter. May isa po tayong quarter. And sabi nga natin, partner, bilog ang bola. Baka, di ba? Anything can happen pa rin dito sa fourth quarter. Yes, anything can happen. Alam naman natin na talagang itong Pilar is a good scoring team. So talagang kaya nilang makabalik sa ating laro. Ito on my record, partner. 13 missed 3-pointer, partner. Itong ginagawa nitong mga taga-Pilar dito. Kung naipasok sana kahit, partner, kalahati. Yes, tama siguro, dyan. Malapit-lapit. Oo, malapit-lapit to. But again, they are struggling still beyond the arc. Yun nga, partner. Basket will count, partner. And batiin ko na nanonood, partner, ng ating laro. Si Ate Minda, si Ami, and si Franco, si Tata. Magandang gabi sa inyo. And si Kuya Toti, magandang gabi sa inyo. And kay Miss Nicole, salamat sa panonood. And enjoy Ako Bicol Cup Sorsogon. And free throw for team Pilar, partner. 13 out of 20. So 7 missed free throws on that last quarter. While for team Kasiguran, 4 out of 8. So 50% on the free throw average. And again, 0% on the 3-point average itong mga taga Pilar dito. Yes, tama dyan. Yan na si Mac Aquino. Labasa na dito papunta kay Joven Salvacion. Over the match shoulder na si Espanyo, pero hindi nag-capitalize, pero ang bola pa rin mananatili sa kanila. And tatlong player, partner, itong double digit na for team Kasiguran. JB Paras with 13 points, itong si Joquino with 11 points, at itong si Hagad with 11 points also. While sa kabila, leading scorer nila 7 points, itong si Mark Sandrino, partner, dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Yan na si Jonas Joquino. May pick na binigay, nadulas. Espanyo, ginugulo ni Salvacion. Gives the ball to JV Paras against Mac Aquino. Paras, dancing, step back, 4-3. Money, partner. Money for JV Paras on that sequence. Grabe. 16 big points itong si JV Paras dito sa ating game. 30 points na ang kalamangan, partner. Yes, partner. A 30-point lead po ang Kasiguran. Yan na si Borbe. Wants to answers back. Borbe, up and under. Good defense display by Joquino. Shot clock is at 5. Sandrino with a long bomb. Still struggling, partner. Yes, tama ka dyan, partner. Still struggling itong Pilar. And yun na nga, partner, yun na. Look at the crossover. Oh my God. Sabay step back, partner. Ganda. At a shot, partner, by JB Paras. JB Paras, yun na. Tumama ang bola sa paa, pero si Sandrino is rushing. Sandrino against the much smaller na si Paras. And nasa free throw line itong si Mark Sandrino right now. So the second personal foul on JB Paras. First team foul nitong mga taga-Kasiguran. And Mark Sandrino again at the line. And still, partner, struggling sa free throw line itong mga taga-Pilar. Mintis pa rin, partner. So talagang ito, dapat i-capitalize nila to. Mga ganitong sitwasyon kasi sabi nga natin, hindi tumatakbo ang oras at may pag-asa kang madagdagan ng iyong puntos. But again, he splits it, partner. Yes, the score is 57-28. Pabor dito sa Kasiguran, and si JV Paras swings the ball to Joquino. Shot clock is at 11. Paras against Salvacion. 1-on-1. Binigay dito Joquino. Top of the key 3. No good. Partner, meron tayong update sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Miss Regine, magandang gabi sa inyo.
Now that we are on our last quarter at medyo nadidihado na ang Team Pilar, ramdam na raw nila ang pagkapili ng kanilang team dahil sa kakulangan nila sa point guard, which are Tabuso at si Cardel. The techniques that they will execute ngayon para subukan na mahabol ang kabilang kupunan ay ang iman-to-man ang Team Kasiguran at limitahan ang kanilang pag-dribble. Basta may opportunity ay i-shoot agad ang bola. Yan lamang ang latest mula dito sa courtside. Back to the panel. Yes, thank you Regine for that report, no? So again, ito that is the first three-pointer of Team Pilar, partner, on this game. Actually, first on Borbe and first actually as a team partner for Team Pilar, that three-pointer courtesy of Lloyd Borbe. Yes, yun na nga. And I guess that is the first three-pointer nitong si Lloyd Borbe sa ating laro, partner. And I guess he is averaging close to 3 or 4 points, 4 three-pointers every game. So talagang he is now struggling pagdating dito sa opensa. And right now itong si Joven Salvacion has 6 points lang, partner, sa ating laro. Oo, 6 points lang. Ayan na si Mondragon. Gives the ball to Hamila sa ilalim against Mac Aquino. What a good entry pass. But nandun na naman, partner. Look at that. Reggie Haggard with 13 big points, partner. A solid 13 points coming off the bench. Another miss, partner. Dito kay Mark Sandrino talagang medyo inaalat. At hindi lang medyo, talagang maalat, partner. Yan na si Haffer. JV. Yan na si Paras attacking. Mala Kyrie Irving na galaw. Misses the shot. Yan na si Borbe. Talagang again, struggling itong si tingnan natin, partner, kung ano ang magiging tingin. Oo. Ito, balik pa, partner, sa Kasiguran. Yan na si Hamila at the low block against Mac Aquino with the spin using the Hamila again. Short jumper. It's the first two-pointer of Hamila on this game. But again, sabi ko nga, partner, still struggling itong mga taga-Pilar dito with 6 minutes and 40 seconds remaining sa ating fourth quarter. Yan na si Sandrino. Swings the ball to Mac Aquino. 9 to shoot. Mac with the fake. Mac attacks. Good pass kay Joven Salvacion. Again, wala talaga, partner. Doon sa 3-point country. Talagang medyo alat itong mga taga-Pilar dito. Yan na si Haffer. A long 2. Faces the shot. Medyo gandang depensa ang pinakita dito ni Mac Aquino, denying Hamila at the post. Yes, that resulted to a long jumper dito galing kay Haffer. Pero ang possession ay mananatili pa rin dito sa mga nakaputi. A good elevator play yung partner sana. Pero di lang aware itong si John Lutino na patapos na ang kanilang shot clock. That's a shot clock violation, partner. So it will bola nito mga taga-Pilar dito. $30 big points ang ginahabol po nitong mga taga-Pilar with 6 minutes remaining sa ating laro. Yan si Mac Aquino. Gives the ball to their forward, si Borbe. Borbe wants an isolation. Gives the ball to Salvacion. Yan na si Albaitar at the post against Reggie Haggard. Yan na si Joven. A good steal, partner. Tumatawa na kagad. Alam niya na. And a good foul dito kay Borbe. Preventing the 2 points dito kay Joquino. And partner, mathematically speaking, hindi natin alam. 30 points with 5 minutes remaining, pero medyo mahirap na, pero anything can happen sa larong basketball. So kailangan lang magdepensa
itong Pilar in order for them to decrease the lead of Kasiguran. Ayan na si Hamila. Grabe, partner. Good shot, partner. 4 points itong si Nico Hamila dito sa ating laro. And 2 points din dito kay Mark Sandrino. And that's the first field goal, partner, dito ni Mark Sandrino, partner, of this game. Yun na nga, tumawag ng timeout itong Pilar, and meron tayong technical foul na itinawag. Nakita ko our referee signaling for a technical foul. Tingnan natin kung sino ang natawagan. So as you can see, partner, itong bench nitong team ng Pilar, hindi sila makapaniwala, partner, dito sa nagiging resulta ng laro. So 30 big points ang kalamangan. So that's a technical foul on Reggie Hagad for resetment to a call. So balik tayo dito, partner, sa ating game with 5 minutes and 9 seconds remaining sa ating fourth quarter. And tama ka dyan, yun ang mga ganitong klaseng sitwasyon on the side of Reggie Hagad. You're up by a big margin. Oo. And those types of violation talagang hindi na kailangan dahil nga talagang nakakasira lang ng momentum. And syempre yung confidence pa naman itong si Reggie Hagad sa skying high or dito sa ating laro. Yes, so sayang lang nun, partner. Napakaganda pa naman ang laro niya. Oo. And partner, bukas may laro tayo, partner, di ba? Yes, nasa Bulan tayo. Yes, sa Bulan. Tomorrow, March 17, partner. Sa Bulan, 4 na laro po yan. The game will start at 1. Bulusan kontra Matnog ang unang magbabakbakan. Sunod ang Barcelona versus Prieto Diaz. At sa third game, Gubat versus Huban. At sa last and final game tomorrow, ang Santa Magdalena kontra sa mga taga-Bulan, which is the home team. Yes, tama ka dyan. Ang kanilang home team na Bulan talaga try to defend their home court. And talagang napakagandang venue yun, partner, sa Bulan. And Christopher Hovilla will bounce back dahil talagang medyo nasa 2-game losing streak sila, partner. Losing streak sila. On the hands of Erosin ata, partner, and Matnog. And Matnog, partner, who is by the way, yung Matnog partner talagang right now. Sabi mo nga, dark horse team dito sa ating liga. Kung mapapansin nyo, sabi ko nga, so far, partner, that Matnog team, yun ang nakikita kong napakaganda ng structure at system. Yes, tama, dahil karamihan doon bata, and yun na nga, basta napakagandang laro bukas ang matutunghihan natin doon sa Bulan. And maganda doon mga tarawing, partner. And maraming dagat doon. And batiin ko aking kaibigan na si Miss Raquel na talagang mahilig sa dagat at napaka-sexy at napagandang si Miss Raquel. Salamat sa panonood at pagsuporta sa aming liga. And yun na nga, maraming salamat din sa lahat ng pumunta dito sa Kasiguran Gymnasium. Maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo sa aming liga. Yan na si Borbe, starting to pick up his scoring, pero I guess it's too late the hero na, partner. Oo, partner. So ito na, itong mga taga-Kasiguran dito. And medyo di alam ni Las Piñas kung ano ang gagawin niya, kung i-screen o tatanggap ng bola eh. Yan ang partner, medyo talagang case of giggle din ang pinakita doon. Pero si Sandrino still missing, partner. And yun na, nagkakagirian itong si Sarion and si Las Piñas.
And yun nga sabi natin, partner, hindi na kailangan ng mga ganitong sitwasyon because for team kasiguran malaki yung lamang talaga, partner. Yun na nga, partner, hindi na kailangan yung mga ganong klaseng git-gitan dahil nga talagang they are up by a big margin, and dito naman sa side ng Pilar talaga, I guess that is the frustration pagdating dahil talagang medyo talagang inalat sila on this particular game. So the color is developing right now between number 12 ng Pilar na si Joshua Sarion and dito kay Las Piñas. Oo, and the referees are reviewing kung ano ang itatawag dito. Well, kung ako, partner, talagang nasa ganyang sitwasyon na lamang kami, for sure, sa akin, ile-let go ko na lang. Ikaw ba, partner? Ano sa tingin mo pag mga ganyang sitwasyon? Pag mga ganyang sitwasyon, partner, mas gusto ko nang manood na lang sa bench. Dahil talagang, I personally, pag talagang off night talaga, nangyayari talaga yung off night na ganyan. Frustrations so, are, yung emotions, yes, partner, emotions are running high. Talagang hindi mo maiwasan. So talagang, sabi nga, cooler heads prevail pa rin. So talagang, yun na nga, pag may mga ganyang sitwasyon, doon ka lang sa gilid ng bench, tagabigay ng tubig dahil nga talaga ayaw mong madamay at masangkot sa mga ganyan. Dahil nga, kumbaga, you are trying to bounce back sa susunod na laro. And baka meron pa tayo ditong mga violations or magiging sanction na di natin alam. Mahirap na, partner, kung maganyan, kung may matuthrow out pa dito. And, talagang, that's a one-game suspension automatically, tama partner. Ka dyan. And lalong-lalo na sa side ng kasiguran na si Las Piñas, who is a good contributor coming off the bench. Hindi malayo na masuspend ang mga ganong klaseng situation na yon. So, tingnan natin as we take a look at kung ano ang magiging hatol dito. But again, bukas po ulit, nasa bulan po kami for another quadruple header. Uy, grabe. Oo, 4. Grabe yun, partner. Medyo 4. 4 pala yun, partner. Oo, 4 na game yun. Mukhang talagang kung makakababad, partner, medyo mawala ng boses. Eto, again, ulitin ko lang po, tomorrow, March 17, Sunday, nasa bulan kami. The game will start at 1 p.m. Bulusan kontra Matnog. This is will be a good game. Yes, first game pa lang, magandang game po ito. Walang parehong talo itong dalawang kupunan na ito. 3 to 5 p.m. Barcelona against Proyecto Diaz. Third game, Gubat against Huban, and the last game, the home team of Christopher Hubilla against Santa Magdalena. Yes. Na nandun ang ating Kamsur MVP na si Babap Santa Maria. Tingnan natin kung maglalaro pa itong si Babap on that game. Pero for sure, this will be an exciting ball game tomorrow. First game pa lang, partner, mainit na. Yes, tama ka dyan. Para naman dito sa laro natin kanina, sa ating first game kanina, Lamadang Magallanes versus Sorsogon City. Sorsogon City snatched their second straight victory. And doon naman sa ating second game, partner, Castilla escapes the Donsol, partner. Yes, the streaking Donsol sana kanina, headed by Tipones, who scored 48 big points. Pero si Daciel Paul Aspe taking over sa fourth quarter. And we'll see if kung ano magiging result dito sa ating ikatlong yugto. Pero lamang po ng ang kasiguran 63 to 38, partner. Yes, partner. Tinawagan ng offensive foul itong si Joshua Sarion. And technical foul din itong si Joshua Sarion. And natawagan ng technical foul or sportsmanlike foul pala, rather, itong si Las Piñas. Yan nga,
partner of that sequence. Ayan, si Las Piñas at si Sarion. Tingnan natin. Ayun, si Sarion who started it all. Gumanti itong si Las Piñas. And yun, tinulak pa ni Las Piñas. And these players are not backing down, partner. Talagang that is basketball, partner, for you. Kumbaga yan ang sinasabi nung, sabi nga ng ating mga tito at mga nauna sa basketball, normal na normal yung ganyang pisikalan ng laro. Sabi nga, kung ayaw mo masaktan, mag-chess ka na lang. Yun yan ang sinabi ng ating magaling na player na si Robert Jaworski. Kung ayaw masaktan, mag-chess na lang. Pero yun na, on that sequence talagang that is physical basketball for you, partner. Alam naman natin yung pagitan ng physical sa madumi. Physical sa madumi. So partner, on that sequence talaga pinakita ng dalawa. These guys are tough guys pagdating dito sa ating court. So ito si Sarion will be given I think 2 free throws here, partner. Last ball possession. And si Sarion hearing from the crowd. And 2-4-2 for Joshua Sarion. And batiin ko ang aking kapatid all the way from Singapore. Na si G, magandang gabi sa iyo, tol. Salamat sa panonood. Pero as you can see, good gesture on the part of Sarion. No? Linapitan niya si Las Piñas at inapiran, partner. So talagang this is for basketball, partner. Alam naman natin yan, talagang you are yun na nga narinig ko, sabi ni Coach Noli Ayon, sinasabi niya, kalaro kita, hindi kalaban. Hindi kalaban, partner. So talagang pagdating sa loob ng hard court, magkalaro tayo. Pero talagang dapat off the court talagang magkakaibigan at yun ang true sportsmanship dito sa ating basketball. Yan na si Jukino, binigay dito kay Haffer. Galoso against Borbe. What a pass kay Hamila. Talagang, partner, sapal na lang, partner, nakalusot pa. That is the story of a ball game. Talagang medyo hindi umayon ng basketball gods dito on the side of Pilar. Yes, partner. At dito naman sa kabila, sa kasiguran, talagang everybody's well, partner, sabi nga. Yan na si Borbe trying to shoot the 3. Sandrino against Paras. Sandrino. Shot clock is at 4. Binigay dito kay Borbe. Borbe for 3. No good. Pero nandun si Joey Albaitar with the putback. And still struggling itong mga taga-Pilar on the 3-point country. Yes, partner. Right now, Joey Albaitar is smiling na kasi talagang medyo inalat sila. Yan na si Albaitar. Grabbing the board. Binigay dito kay Borbe. Borbe attacks and scores using the glass for 2. Yan na nga, too late the hero na itong si Lloyd Jefferson Borbe dahil medyo nag-loosen up na rin yung defense na pinapakita ni Haffer dito sa ating laro. Sabi nga natin, big margin talaga itong kalamangan nitong mga kasiguran dito. What a pocket pass, partner. Dito kay Hamila. Sa third foul ng Joey Albaitar. Third team foul naman dito sa Team Pilar. So ito, si Hamila will troop to the line for 2 free throws. So first throw. Mintes yun for Hamila. Nico Hamila with 2 minutes and 20 seconds remaining sa ating fourth quarter. 65-44, partner. Yes, tama ka dyan. Yan na si Hamila. Makes the second one. Yun na nga, it's a 22-point lead pagdating dito sa kasiguran. And yun na nga, mukhang hindi ba aabot sa 50-point mark itong Pilar with nearing the 1-minute mark ng ating laro. Salvacion. And that is the story of the ball game. Talagang struggling itong Pilar pagdating sa scoring dito sa larong ito. And now we are in the twilight zone ng ating laro.
JV Paras, may pick na binigay si Galoso. Hamila at the post. Paras with the step back 3. Sapal ni Borbe. Hindi kailangan magmadali dito, partner. Tama, good decision. Pero mintis ang 3 points ni Derpo. But Hamila with garbage points, partner. Oo. So ito. 1 minute and 25 seconds remaining. And right now, I guess the fourth win of Kasiguran yes, is in the books, partner. Bale, tatlong teams na lang ata ang walang talo sa ating torneo, which is the Erosin, Kasiguran, and syempre yung Matnog and Bulusan. Bulusan na apat pala, partner, sorry. And ayan na, a first loss ka dito sa Pilar, courtesy of this Kasiguran squad. Yan na si Albaitar trying to add his scoring. Seconds to play dito sa ating final quarter. Ito na si JB Paras. What a pass, partner, and sinubo na lang ni Hafer Mondragon ang layup, and we are just waiting sa final score and the final buzzer of our last game nitong triple header Saturday natin. And Salvacion for 3. Another miss. Rainbow Country talagang if I'm not mistaken, partner, isa lang ang naibuslo nila dyan sa 3-point line na yan. Courtesy of Lloyd Borbe. And that's the story of the game, partner. Sabi mo nga, talagang hindi umayon ng basketball gods dito sa Team Pilar, partner. Hindi rin umabot ng 50-point mark itong Pilar. Again, the win is for Kasiguran. Their fourth win of our tournament. And wala pa silang talo, and a good team effort on the part of Kasiguran. And yes, sa Pilar partner, naman talagang struggling sila pagdating dito sa opensa nila. And syempre yun na nga, medyo hindi naging maganda yung rotation dahil nga dun sa pagkawala ng dalawa nilang players, si Cardel and si Tabuso. Oo, partner. But again, sabi nga natin na for Team Kasiguran, they will be on the top seed sa District 1, partner. And ito naman Team Pilar, no need to worry, partner. Yes. Just the first loss sa kanilang na stint dito sa ating liga. But again, sabi nga natin, for District 1 talaga, every game is a must, partner. Tama. Kasi sabi nga, 6 na team lang sila na naglalaban-laban dito kumpara dun sa Districtong Siyam. Yes, tama dyan. And talagang makikita natin yung lungkot dito sa side ng Pilar talaga dahil they're struggling sa ating laro, partner. And as we can see, the highlights sa ating laro talaga ito. The lights of Reggie Hagad, John Habla, Jonas Zucchino, JB Paras, of course. And coming off the bench, itong si Lester Las Piñas. And itong si Opperman Dragon din, partner. Grabe ang linaro dito sa ating game. Not on the points side, but on the rebounding and other. And partner, yun ang magandang ginawa ni Hafer doon, is to defend those big guys ng Pilar, limiting their scoring pagdating dito sa ating laro. Yes, partner. So titingnan natin to. JB Paras with 16 big points. But ito, partner, tingnan mo tong ginawa dito ni Hafer Mondragon. 15 big rebounds, partner. Ang kanyang ginawa with 2 blocks, 3 steals, partner, and 3 assists. Yung partner ang sinasabi natin na talagang the intangibles are still dito on the side of Hafer Mondragon. And marami tayong candidates talaga, partner, for kasurog best player of the ball game. Yun, si JB Paras nandun din. And si tumulong din dito, partner, si Reggie Hagad. And bago siya ba-technical, matawagan ng kanina, unsportsmanlike foul. Maganda rin ang pinapakita niyang performance. So,
It's a total team effort talaga pagdating dito sa kasiguran. Yes, partner. And pansinin ko din itong field goal as a team nitong dalawang kupunan, no? For team Pilar talaga, partner, maalat itong field goal. 24.1% kontra sa 42% nitong mga taga kasiguran, partner, dito. So, and of course, sa Rainbow Country nga, partner, ito ang mga medyo titingnan nila dito at medyo masakit ito, no, partner, for team Pilar. 19 3-pointers, partner, isa lang ang pumasok. Ay, yun lang, partner. And talagang yan ang titingnan nila dito. And itong free throw, partner, dito 27 free throws, 19 lang ang pumasok, partner. Yes, sayang ng partner. And it could have been a different story talaga, partner, if nakapasok yung mga 3-pointers nga and yung mga free throws na minintis nila. And syempre, itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And si Congressman Jill Bongalon. And while waiting sa ating kasurog, best player of the ball game, batiin kong aking anak na si Juan Carlos and si Franco Miguel. Magandang gabi sa inyo. And syempre, ang ating buting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, who is watching right now. Maraming salamat po. And again, the name is Wadi John Bachiller, kasama si Coach Paul Sepe sa ating huling laro. Nanalo po ang kasiguran kontra sa Pilar. Yes, partner. And again po, maraming salamat sa lahat po ng nanood at pumunta dito. And tomorrow, ulitin ko again, nasa Bulan, Sorsogon po kami tomorrow, March 17, for 4 games special para sa inyo, partner. It is a Sunday special bukas. And after magsimba, no? Yes. Bago magsimba or after magsimba, pwede sila pumunta. Yun na nga, partner. Bukas po, may laro po tayo Sunday sa Bulan. And yun na nga, puntahan na natin ang ating courtside reporter na si Miss Cassandra, kasama ang ating kasurog best player of the ball game. Right here with me is the Kasurog best player of the game, JV Paras, jersey number 18 from Team Kasiguran with 16 points, 4 rebounds, 5 assists, and 3 steals. Congratulations for being the Kasurog best player of the game and for winning this game. As of the record, wala pang katalo-talo ang Team Kasiguran. With that, maaari mo bang i-share sa amin kung ano bang strategy ang ginagawa nyo para ma-maintain ang panalo at ano pa ba ang i-expect or makikita namin sa inyo for the next game? More on defense lang po eh. Sabi po ni Coach kasi, porsigin po namin yung depensa. Siguro po yung point po namin, parang swerte na lang po yun eh. Ayun lang po. Ayan, we are currently live. May gusto ka bang batian o pasalamatan? Go ahead, this is your chance. Unang-una po, marami pong salamat sa Panginoon. Binigyan po kami ng panalo. Salamat po sa Ako Bicol, sa walang sawang sumusuporta po at mga nanonood. Shoutout nga po pala sa pamilya ko, sa mga taga-Tondo, sa Boya, sa mga Youngblood, sa 2 anak ko na makulit at sa asawa ko. Yun lang po. Ayan, thank you very much and congratulations. That's the end of the ball game. This is Cassandra Seton, your courtside reporter. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Sorsogon.